Welcome po sa Kinabuhi is live vlog. At ngayon, nandito po tayo sa aming bakuran. Ayan. Ngayon, nakapicture ang ating sili kasi magluluto po tayo ng chicken soup na walang manok. Ha? Walang manok? Sige, kuha na lang po tayo ng sili at abangan nyo po. Tapusin po natin ang video at malalaman po natin kung bakit walang manok. Kuha na tayo ng dahon ng sili. Hello mga sili. Sa gustong manghingi, marami kaming sili dito. Kuha din tayo ng bunga. Siyempre, para sa ating menu for today. Oops. At nandito tayo kay Luya. Hello Luya. Good day. Kuha tayo ng Luya. Kuha lang tayo ng kanyang hindi lang natin bubunutin lahat. Yan. So, maliit. Hello. At nandito tayo kay sibuyas. Kuha tayo ng sibuyas. Nasera na ang dahon niya. Yan mga sibuyas natin, yung mga natin ay nasa mga empty cans, plastics. Yan po natin, mga tanim. At yan, nasa case yung sibuyas. So, that's my DIY sa aming bakuran. Pero, kunin lang natin yung sibuyas. So, sabi ng nanay ko, wag mong kunin yung dahon, diretso mo nang bunutin. Kasi hindi rin mabubuhay yan pagka dahon lang ang kukunin mo. Lahat na. Tapos, magtanim na lang ulit. At syempre, meron din tayong sayote. Kaso na lockdown pala. Lockdown yata tong sayote natin. Pangit. Ayan, maghaling na tagkalayo. Siyan, may apoy na. Lagay tayo ng oil. Ito yung mga sangkap natin, sayote, ginger, garlic, onion rings, tao ng sili, syempre paangahang, bunga ng sili. Ginger, garlic, meron tayong egg. Ayan, nilagyan natin ng salt and pepper.
scramble lang natin. Yan, ilagay natin dyan. Set aside lang natin yung yung spice. Ayan, tanggalin lang natin yung egg. Set aside muna natin. Lagay natin sa sayote. Lagay tayo ng hot water. Asin. Slice lang natin yung egg. Yan, kumukulo na. Yan, ilagay na natin yung itlog na scramble kanina. Ayan, ilalagay na po natin ngayon ang ating secret ingredients. Charan! Noodles! At pwede pong ilagay natin ang sa mga ayaw ng noodles. At pwedeng hindi na po natin ihalo ito. Ayaw nitong spice na ito, pwede na pong hindi ihalo. So, maglagay lang po ako ng kunti kasi may asin naman po yan. Para po, yan po ang ating manok. Kunti lang po ilalagay ko. So, ayan na yung itlog natin na scramble. Yung noodles. So, yan. Oh, baka nabigyan na kayo ni Kapitan ng sarili goods. Wag na po tayong magreklamo kung noodles o sardinas yung binigay sa atin kasi dapat magpasalamat pa tayo dahil merong tulong mula sa atin sa gobyerno. Kahit paano, dahil ang iniisip lang naman ng ating ay yung kapakanan natin. On our part, gawa din tayo ng ating paraan. So, makipagkaisa po tayo sa Bayanihan Act, Heal as One, para po makatulong din po tayo on our part kahit nandito po tayo sa ating bahay. Yun lang, nandito lang tayo sa ating bahay ay laking tulong na natin yun sa gobyerno. Ayan, lagay na natin ang onion rings. Yung dahon ng sili. Ayan. Ready na ang ating chicken soup. Okay, serve na po tayo.
Sabaw. Yummy. Noodles. Yung egg. Yan. Dahon ng sili. Sibuyas. So, ayan. Ready na ang ating chicken soup. So, ayan po. Don't forget to subscribe po ang ating YouTube channel, Kinabuhi is Life Vlog. Diba? Yummy, diba? So, kung gusto po natin na ayaw po natin yung maraming preservatives, tanggalin lang po natin yung ano niya, yung seasoning, at saka ang ipapalit lang po natin ay asin at saka paminta para po dagdag lasa sa ating niluto na chicken soup. Thank you for watching.